Mag-harvest rin tayo ng talong. Yan. Para sa dinengdeng ko. Okay. Yan. Tapos, itong mga sili hindi pa hinog. Pero gusto ko rin yung green pa. Kaya kukuha tayo ng ilan. Ng mga tatlo. Para may chili yung buwan natin. Okay. Ayan, punta tayo sa kabila. Sa kids playground. Maraming doon. Mga pwedeng i-harvest. Yan si celery. Hindi ko pa kailangan ng celery kaya wag muna natin harvest yan. Yun ang green pepper. Yan. Hindi natin i-harvest yan kasi hindi ko pa kailangan yan. Yeah. Dyan muna siya. Okay. Ayan, punta tayo sa beans. Ang daming mga sitaw. Yan. Harvest tayo para mamumunga o lalaki yung mga ibang maliliit pa, yung mga baby pa. Okay. Ang daming bunga. Yan. Ang dali nilang lumaki kasi yung umuulan dito every week. Kaya maganda yan sa mga halaman. Sa hapon o sa araw ang init-init, mga 90 degrees or 90 plus degrees. Meron din beans. Ito mag-harvest rin tayo ng beans kasi masarap yan. Yan. Itong mga beans ko at saka yung mga iba kong string beans, nakapaso lang ito. Kaya yan clusters ang mga beans. Hindi yung nag-iisang puno o isang puno ang daming bunga. Ito yan. Yan. Yan siya. Okay. Yan. Daming bunga. Yan. Ngayon na year, para yung upo ko hindi yata, dadalawa lang yata ang bunga na yan na year. Hindi ko alam kung bakit. Pero hindi maganda ang umuusbong na mga flowers niya, mga lahat ng male, walang female, na dalawa lang ang female. Yan. Yan, puno na ang colander natin, ang lagayan natin. Yan. Yan. Minsan mas gusto ko yung hindi mature ang beans. Gusto ko yung parang young, para pang-salad at saka crunchy pa paglutuin mo na half cook. Yan. Daming bunga. Yan. Yan. Ang daming bunga. Nasa gilid sila lahat. Right?
Yan. Dami, oh. Yan. Na natin. Yan. Ang inharvest natin, oh. Ngayon naman, kuha tayo ng Hungarian pepper. Yan. Kita ninyo ang Hungarian pepper. Yan, ang daming na kuhan, oh, bunga. Ay, putol. Yan, naputol yung yan. Yan, oh, Hungarian pepper. Yan. Dami pa. Okay. Ano pa? Oh, may isa pang kuhan dito. Cucumber. Kuhan natin para pwede nang pwede pa yan. Okay. Yan. Tapos yan lang. Tapos tayo sa loob. Tapos ikuan natin, papakita ko sa inyo kung paano ko lulutuin ito. Okay? Yan, meron pa dito pala. Yan. Mas gusto ko yung hindi masyadong mataba. Yan yung mga katamtaman lang ito i-harvest para hindi masyadong mahirap o matagal ang pagluto nito, paglutuin natin. Okay. Yung dami pang hindi maliliit pa. Yan. Yan. Kaanihin natin yan this weekend o depende na kung lalaki sila. Okay. Thank you for watching and see you next video or when we pagkalulutuin natin ito mga inani natin. Okay. God bless and take care. Bye bye.